Oh. Magandang magandang araw ho sa inyong lahat. Ako po si JDB, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ngayon ito. Um, yes to cha-cha noon si dating Pangulong Duterte. Pero, nako, bakit po naman napaparaming ngayon sa cha-cha? Ha? Ito, pakinggan nyo. Ha? If you want to change the Constitution, do it now. Oo, oh, di ba? Tapos nagagalit ngayon sa charter change. <laughs> I therefore consider it a distinct honor and privilege. Sa sona pa yan, ha? To receive earlier, to have received earlier from the consultative committee that I created the federal cons constitution that will truly embody the ideal aspirations of all the Filipino people. I am confident. Oh, ba? Diba? Mas matindi yun. Ah, kasi talagang buong saligang batas po ang papalitan. Issue ba doon ang term extension? possible kasi meron nga ano yan, tinatawag dyan na uh, transition period. Papayag ba naman na yung mga kaalyado niya eh mangyayari yung ganyan ng sinasabi niya na kapag ka nagfederalismo na tayo and just a matter of uh, maybe a year or six months I will resign na. Then mag, uh, pagka nag-election na bahala na kayo. Ako. <laughs> pangumbinsi lang 'yon. Ang problema, hindi po niya nagawa na ma-braso ang, ang ang mga senador, 'di ba? Wala, hindi siya pinagbigyan dito. The Filipino people. Eh buti pa nga si PBBM, may napagalaw ang Senado eh. Kailangan na lamang po nating bantayan ang galaw nila kasi baka ang mangyari nito, gaya ng sinasabi ko po kanina na Itong uh, patuloy na pagpaprolong nila sa mbi-imbestigasyon ng People's Initiative, eh, gamitin nilang dahilan para hindi nila matrabaho, matapos at maipasa ang pag-amyenda sa saligang batas. Di ba? Stand behind us as we introduce this new fundamental law. If you do not want federalism, fine. But change the constitution. Change the constitution that would really change this nation. Change this nation. Oh. Sabi niya, kung ayaw ninyo ng federalismo, okay lang. Pero sana man lamang, ay baguhin ninyo. No? O i-update ninyo ang ating constitution para ha, mabago ang ating bansa. Ibig sabihin magba mabago, ay umunlad naman po yung ating kalagayan. Kasi nga sinasabi niya dyan, iba tayo sa ibang bansa. We do not have the black gold. Wala tayong langis. Diba? Kaya ha, hirap dito sa atin ang pag-unlad. Ang resources natin dito, ito lang talaga kung ano yung meron dito, yun lang ang aasahan natin na malayong malayo sa kakayanan na kaunlaran na kayang ibigay ng black gold. Hmm. Kaya lang, yan na lang ang sinasabi niya, change the constitution. A few moments Moment later. Please. Bakit pumasok sa utak ninyo yung People's Initiative? Anong nakain ninyo? Anong nakain ninyo? There's nothing wrong with the constitution right now. <laughs> there's nothing wrong with the constitution right now. <laughs> if there's nothing wrong with the constitution, is it It is the same constitution diba, that we're working on during his time? So nya, at least you change the constitution to change. this nation. Uh, so, ibig sabihin, there's something wrong with the Constitution during his time. Or, ano ba talaga? <laughs> Are you the wrong <laughs> in the Constitution during your time? <laughs> ganun, ba, ganun bang ibig niya hong sabihin? Kung wala hong problema sa Constitution, bakit ayaw niya yung Constitution ng panahon niya? Ibig sabihin, siya yung maliron. Hindi siya akma sa konstitusyon, Ibig sabihin hindi tama ang pagpapatupad niya. Hmm. Ang gulo, di ba? The environment in the Philippines seems to be positive, okay. <laughs> seems to be positive, okay. Well, alam niyo sa part na 'yan, ha? nagpapasalamat na rin ako for recognizing ah uh, tong achievement po ng administrasyon niya. Eh. Panahon to panahon niya ni PBBM eh. Kaya sabi ko, oh, thank you for recognizing that. Ginamit niyang pang-atake kay PBBM, hindi niya alam, pabor yun. Ah, na, mo, sa tingin, sabi niya, sa tingin ko naman, naging maayos naman. <laughs> Positibo naman. ayang eh, problema nga eh. Ha? Ah, pagdating po sa growth rate natin, hindi natin maramdaman. Dahil lang nakakaramdam, ay eh, yung mga oligarko yung mga mayayaman, yung mga investors na mga in-check na nandito sa Pilipinas, sila yung nakakaramdam. Ang tunay pong pagbabago, lahat tayo makaramdam. Ang kailangan ng mga Pilipino, oportunidad sa trabaho, oportunidad sa magandang sahod. Diba? Hindi na yung lilipad pa ng ibang bansa at doon magtatrabaho. Tapos iwan ang pamilya rito, pagbalik, Nako, ang dami ng miyembro ng pamilya. Oh, bakit kanyo? Siyempre, yung mga asawa, anak anak-anak, mag anakan ng mga pamilyang iniwan niya rito, both sides nakatambay na sa bahay nila. Oh, 'di ba? Lahat alag, lahat gastusin niya na. Eh kung lahat po meron ditong trabaho, mas marami ang uh, mas marami ang uh, available na trabaho, tataas po ang sahod. Bakit? Tignan niyo ha. Sa ibang bansa, like in the U.S. or in Western countries, diyan, uh, hindi na po pinag-uusapan magkano ang sahod ko. Hindi yun eh. Alam niyo po ba kung ano ang pinakamahalaga sa kanila? Like in the U.S., based on my experience, hindi ako nag-U.S. Pero since nasa call center ako, that this is what I have observed. Dahil nag-handle ako ng Ethna International, the second largest Insu health insurance company ng Amerika. 'Di ba? Ngayon, nagsabi niya, ang sabi doon eh kasi sabi ko, uh, yung dati mong company like uh, six months ago eh ganito. 'Di ba? So yung coverage mo nag-end nag, nag na and then uh, two months later nagkaroon ka ng bagong employer which is ito ng numura na may coverage sa ganito. Sabihin ng tao, ah uh, kasi ano dapat may coverage pa rin ako. Uh, dapat i-cover pa niyan yung, uh, yung, uh, yung bakante kong dalawang buwan. O, titignan ko lang doon. Again, sinasabi nila sa akin, you know what, uh, if you notice, I'm always with na International. Pero iba-iba yung uh, package. Iba-iba yung uh, nahihita ko sa mga company ko, sa mga employer. Bakit ho? Hindi na pinag-uusapan ng sweldo ang pang nangyayari po diyan pagandahan na lamang po ng health insurance package or yung mga spiff mga additional na benefits na nakukuha sa mga kumpanya para makakuha ng empleyado. 'Di ba? Like dito sa Pilipinas, ang call center, ang pinagtitingnan na lang po namin dito. Kung lahat ng call center nag offer sa amin ng 30,000 a month na basic. Sa category ko kasi, na 13 years sa call center, normal na po sa akin ang offeran ako ng 30,000 plus na monthly. Bukod pa yung mga bonus-bonus dyan, lalo kung sa sales. Ngayon, ang pipiliin ko siyempre, yung merong uh, dental coverage, yung merong, uh, pre merong massage, yung mga ganong klase na hindi po available sa ibang call center. Pagandahan. Siyempre, I will choose yung may the best package. Kung ano pa yung ibang mahihita ko signing up bonus. Na nag-apply pa lang ako, then I will get 20,000. ba? Diba? So, ganun po yung mangyayari dito kapag ka nakapasok rito yung mga inve foreign investors na ang issue lang naman nila, ba't di sila nagtutuloy, hindi tayo pinapayagan o hindi sila pinapayagan ng batas ng Pilipinas na mag-manage ng sarili nilang negosyo na kanilang dinala rito. Saan ka ba naman negosyante nagdala ka ng pera doon, hindi mo pwedeng i-manage. Or at least, hindi pwedeng ma-manage ng tauhan mo. Kailangan yung bansang pinagdalhan mo, sila, majority sila ang magpapatakbo dahil po sa provision sa ating constitution na Filipino managed economy. <laughs> Kagabi nga, sa, eh, sa live natin, di ba, may nagsasabi ro na itong uh, ganitong uh, semiconductor company. Dati, uh, nung Amerikano yung uh, may hawak, nako, ang ganda ng kanilang nga uh, sahod. Ang problema, nung nawala na po ito, at na uh, Pilipino na yung nagpapatakbo, nako, ang daming binipisyo po nawala. 'di hmm. ba? Diba? nako, bakit? Eh kasi <laughs> hindi natin mas ano, sabihin ko na lang sa inyo, hindi ho kasi pare-pareho yung pagpapatakbo ng negosyo. 'Di ba? So kung ikaw yung may-ari ng pera, ikaw yung nagpakahirap palaguin yan, tama lang naman na ikaw ang magpatuloy ng pagpapalago niyan. Hindi mo iasa sa konsinong lang. Ikaw na nga nagdala ng tulong, makapag-provide ng trabaho tapos eh hindi mo pa ma-manage ang negosyo mo. 'Yun lang po yung ibigay natin sa kanila. Kung gusto nila mag-may-ari mag ng lupa para sa mga factory nila, ay bentahan ng gobyerno doon sa tamang lugar. 'Di ba? Kung para sa industrial, may mga industrial park naman tayo. So, bigyan sila. Pag-aalis na sila, ibalik sa Pilipinas yun. Ibenta sa Pilipinas yung lote. Ganun lang naman kadali yun eh. Hindi pwedeng ipamana. Diba? Pambihira. Itong uh, constitution po kasi natin, na pinoprotektahan na ngayon ni Digong, uh, tapos eh, ngayon naman po, ay, nung mga nakaraan pala, protektado niya nung January, tapos itong February, eh, open na naman na po siya ngayon sa economic chacha. Pambihirang buhay ito. Anong nangyari? <laughs> diba? Eh dati, sabi nga eh, yes to chacha. Ang chacha hindi lang economic. ba diba? Talagang total eh. Anyo ng gobyerno, babaguhin lahat. Term extension, possible. Tapos ngayon po, maliwanag ang sinasabi ng Pangulo, economic chacha lang. Tapos no. Tapos ngayon, okay na ako dyan sa economic chacha na yan. Basta wala lang term extension. <laughs> oh my God. Di ba? Ano. Uh, sabi ni ano Tony Ninobla, ni Nobla Japan. Dito sa Japan ang medical insurance ay kasama ang dental. All right. Ano po ba yung provider nyo? Kami dati ano, nahawakan ko diyan ano, Numura. Hindi, iba-iba eh. Pero pinakamalaki namin pagka Japan, numura. Pagka mga Saudi Arabia naman po, ito naman po ay ang Saudi Aramco. Yung mga estudyante, yung mga scholars nila. Pero kung mga employees, yung... Uh...